On March 28, a 7.7 magnitude earthquake struck Myanmar and Thailand, resulting in widespread devastation. The disaster caused hundreds of deaths, thousands of injuries, and left countless buildings, homes, and vital infrastructure in ruins. This event serves as a wake-up call for the potential risks we may face here in the Philippines. Could we experience something similar or even worse when the big one hits? How prepared are Filipinos for a powerful earthquake that could strike at any moment? To provide us with an update on the country's preparations and the efforts of various agencies for the big one, we are joined tonight in person by the Administrator of the Office of Civil Defense, Undersecretary Ariel Nepomuceno. Good evening, Usec, and welcome once again to In Person. Good evening, ma'am. Good evening to everyone. Yes, alam niyo po, magandang bisitahin natin muli yung mga napag-usapan dati. Dahil ito nga po, kasunod ng killer quake sa Myanmar, muling nabuhay ang usapin kung handa nga ba tayo, handa nga ba ang Pilipinas sa the big one. Sa ngayon, ano-ano po yung mga hakbang na ating isinasagawa pagdating sa preparasyon kung sakali mang mangyari ang big one na ito? First of all, we really have to clarify why we are now putting a lot of emphasis to the discussions on the big one. Kasi marami sa ating mga kababayan, probably based on our religious beliefs, and then yung ayaw nating mangyari yan. So nandun yung collective parang denial stage that this will not happen, although we all want that this should not happen. Ano? Yes. Kaya lang, based on science, the movement of the West Valley Fault System, which can cause the so-called big one, which is a 7.2 magnitude earthquake being unleashed, that fault system moves every 400 to 600 years. Ang huling paggalaw ng West Valley Fault System was in 1658. So, plus 400 years, so probably yung lower margin will be 2058. Kaya pinag-uusap-usapan na to. So, 2058 onwards, parang yung tinatawag na hinog na. So, we have to accept first the probability that this might happen. Hindi ito pananakot, hindi ito parang propesya ng mga doomsayers. So, once we accept the reality that this might happen, scientifically speaking, then we ought to really level up our all aspects of preparations. Yun po talaga yun. This means that we need to prepare for the worst. Yes. Better, ano po ma'am, better be prepared, ika nga, than be caught flat-footed or unprepared. Mas mabuti na nga yung over-prepared tayo with this, with all the levels of preparations, kaysa ho magsisihan at marami pang masawi at masisira mga ari-arian. At ang buhay, ano po, ng tao. Okay, ano yung mga challenges na nakita nyo rin sa Myanmar at sa Thailand pagdating sa response efforts na ng mga bansang ito, especially Myanmar, at paano po kaya natin maiiwasan itong mga ganitong challenges kung sakali man pong tumama ang the big one? Doon kita-kita natin napakaraming struktura talaga nagiba. Giba kaagad. So dito tingnan din natin yon. Pag maraming struktura ay nagiba, nangangailangan ng maraming rescue workers. So ang unang pagsubok dyan, doon sa bansang Myanmar, na yun naman ang iniiwasan nating danasin din, meron ba tayong sapat na mga skilled or highly trained rescue workers? Yes. Particularly specialized on collapse structure rescue. Yan yung tinatawag na USAR teams. Kagaya yung mga pinadala natin sa Myanmar, ma'am, mga well-trained yan. So, dapat sapat yan upang talagang makatugon doon sa mga strukturang gumuho kapag nangyari ang malaking lindol. Kita yan sa Myanmar. Pangalawang nakita dyan na nireport sa atin ng mga pinadala natin sa Myanmar ay yung nawala ang kanilang interconnectivity. Nahirapan sila sa communications. Although dito, meron tayong mga paghahanda para dyan. May redundancies ang ating communication systems, meaning kapag hindi gumana o pumalya yung ating regular cellphones or the traditional landlines, meron kami satellite-based communication systems, at kapag yun ay pumalya pa rin, meron
meron naman tayong tinatawag nating most dependable tactical radios, yung UHF and VHF. So yun ang nakita namin sa Myanmar. So dapat yung mga response teams natin at mga agencies, meron ng mga tatlong modes of communication. Tama. Ang good news naman is all our regions, hindi lang sa Office of Civil Defense, sa OCD, all our 17 regions are well equipped with regard to the capability to establish communications during disasters or huge incidents like the big earthquakes that could happen in the country. Okay, so given these challenges, ano yung mga lessons natin sa disaster management strategies na nakita natin sa Myanmar at Thailand na maaari din po nating ma-adapt din at ma-implement dito, and ano na nga ba yung ini-implement na natin sa ngayon? Yes, sa atin, we recognize, and this has been our advocacy to everyone, especially the responding agencies, we have to be prepared in all the 3 levels of preparations. Ang unang-una, yan ang pinakamahalaga. Ang first line of defense natin will be the structural strength of all our houses, condominiums, offices, commercial establishments. Dapat matibay yan. So the engineering solutions must be there. Dapat mahigpit talaga yung pagsunod sa safety provisions of the building code. Number 1 yan sa line of defense natin. Dahil kahit maganda yung second line of defense natin, yung tinuturo namin lagi for the collective memory, yung mga nagpa-participate sa duck cover and hold, and then rush to the open space, yung mga ganun, then have your own go bag. This is reactionary lang. Ibig sabihin, nangyari ng lindol, magre-react ka lang. Ngayon, kung napakagaling mo mag-duck cover and hold or nasa ilalim ka ng matibay na lamesa, kung yun namang iyong strukturang nandoon ka, gumuho, malilibing ka lang doon. So talagang first line of defense, yung engineering solutions. Second, yung collective muscle memory, sanay dapat tayo sa gagawin. Organisado yung mga pamilya at individual. And lastly, yung government sector, national government and local government units, dapat lagi rin yan that we have to have all the systems, all the drills done, all the plans in place. Meron naman. Ang magandang balita, nakalatag naman yan. We have the Oplan Yakal, Oplan Ligtas of the AFP, and all the responding agencies of all the uniformed services. Meron yan, and what we've done in the OCD and NDRRMC is to, yung tinatawag ma'am na harmonization of all these implementation plans. Nagawa naman po natin yan. Kasama na rin yung mechanisms wherein the international community can come in to help us. Wala naman pang isang bansa na kakayanin mag-isa yung ganyang kalakas na lindol. Yes. So synchronized, harmonized ang response ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Buhay pa ba yung 4 na quadrant na kung sakali man sa Metro Manila tumama ang the big one? Can you explain this quadrant? Buhay pa yun. Although right now, this is being updated. Ang latest, although work in progress yan ngayon, along with the MMDA, hinati nila sa 6 districts. Yung 4 quadrants dating paghahanda yon, ngayon, kinategorize na para mas manageable, 6 districts, kasama na rin dyan yung mga may hiwalay ng mga lugar, kinonsider na yung may mga tulay na maaaring bumagsak. Yes. So dapat naka-establish yung alin yung mga lugar na maaaring ma-isolate at alin naman yung mga tutulong na mga rehiyon or probinsya na hindi apektado. For example, Region 1 and Region 2, may assignment sila tumulong sa eastern part of the Greater Metro Manila area. So naka-assign po yan, ma'am. So may blueprint na tayo. Meron Hindi naman. yung at that moment lamang biglang, naku, anong gagawin natin? O sinong kikilos dito? Oy, na-separate na yung nawala yung bridge na to. As we mentioned, ma'am, the plans or the frameworks are there. Yan ang magandang balita. Kaya lang, kailangan laging sinasana yan. Yes. Dahil it's understandable, halimbawa, sa politics, every 3 years yung ating eleksyon, nagpapalit-palit ng pinuno. Madalas, hindi minsan, madalas, napapalitan din yung mga nagiging disaster officers nila. At ganoon din sa uniform services. Siyempre, may napopromote, may nare-reassign. So it's necessary na tuloy-tuloy yung pagsasanay base dito sa mga plano na to. Okay. To be sure that the plans will always be relevant and effective. And there's continuity, Yes. at naiintrega, kumbaga yung kaalaman, no? At yung preparasyon sa susunod na mga uupo. Okay, punta lang tayo ulit sa Myanmar kasi
At the beginning, sinabi 4 yung nawawala. Ngayon, 3 na lang ba? At isa talaga yung confirmed na nasawi? Ano na po ba? Yun ang di magandang balita. Tama po yun. Nakumpirma na isa doon sa announce the name bilang respeto po doon sa pamilya, doon sa kanilang nararamdaman. So, kumpirmado na po yun. Talagang isa doon kababayan natin. So, meron tayong koordinasyon po. Kinakausap na po ba natin yung pamilya niya? Ginagawa po yan sa pamamagitan po ng DMW at DFA. Kasama rin naman po kami doon. Last weekend, sumama po kami mismo doon sa meeting with yung tinatawag na next of kin ng mga kababayan po natin. Okay. In terms of international collaboration, ano po, can you give us an update on our team, itong Philippine Emergency Medical Assistance Team na napadala po natin sa Myanmar? Yes. Nagpadala tayo ng 89-man contingent doon sa Myanmar. Ano? Dalawa yung mission nila. Isa yung tutulong doon sa mga naguhong istruktura at yung kabila naman doon sa medical teams. Yes. Doon sa istruktura, na-assign tayo sa isang lugar sa Naipitao area, naka-retrieve tayo doon ng isang labi. Subalit yan na hindi naman natin kababayan. Yes. Yan are Burmese na i-turn over na po natin yan. At yung isang bahagi naman din po ng ating USAR team, pinayagan naman tayo na pumunta doon sa Malayo-Leon, sa Mandalay City, doon sa Sky Villa, kung saan nandun yung mga Pilipino. Kasama na rin yung mga taga-NBI para tumulong kung yung NBI, that's outside the 89-man team. Ano? Sumunod lang sila doon upang makatulong na makita at ma-identify kung sakasakaling kababayan nga natin yung nakikita doon sa area. Sige po, marami pa na ang nais nating pag-usapan at talagang this is very timely, ano po, na dapat talagang handa tayo. So, wag po kayong mawawala at magbabalik tayo dito sa In Person. Nagbabalik ang In Person. Kasama natin ngayong gabi si Usec Ariel Nepomuceno ng Office of Civil Defense. Okay, balikan pa rin natin yung ating emergency medical assistance team sa Myanmar. Meron din ba tayong psychological or experts sa psychology na maaring tumulong po dun sa mga na-trauma, yung mga, hindi ho ba, yung mga nagkaroon ng mental disorder or problems? Tama ho. Kasama ng Department of Health team, yung mga taga-DSWD na tutugon naman doon sa tinatawag na maaaring trauma nga ng mga, lalo na ng mga kababayan natin na nakaranas ng malakas na lindol. Importante yan. Nandun na rin ho sila. At doon sa medical team naman, actually, hindi lang po yung mga nabiktima ng pagguho ng mga gusali o struktura ang ginagawa nila. Maraming ang mga Burmese doon. 83% ng mga natulungan natin doon ay walang kinalaman doon sa lindol. So the medical assistance extended by the DOH team, marami po na hindi po direktang may kinalaman. Meron pang pediatric cases, the regular diseases, skin diseases, meron dengue. Yung first level hospital na itinayo ng ating Department of Health, natutuwa po tayo dahil bukod sa atin, Japan lang po yung gumawa nun sa Myanmar. Kasama na rin po yung tutugon nga po sa psychosocial assistance para sa mga kababayan natin. Okay. Alright. Nung pong taong 2004, I think there was a joint study by the Japan International Cooperation Agency, yung JICA, kasama po ang MMDA dyan, ano? And pati FIVOX kasama rin. And they noted that if there should be a 7.2 magnitude quake,
itong paggalaw ng West Valley Fault. And ang tansya nila mga 33,500. Yes, Although merong figures that are higher than that. Umaabot ng 50,000 yung maaring mga masawi. Ano po? Ano ang pangunahing mandato ng Office of Civil Defense pagdating po sa earthquake preparedness and response? Yung pong parang pagkakaiba sa figure, 30 to 50,000. Kasi 30,000, 32,000, yan yung mamamatay kagad dahil sa lindol. Yung additional 18 to 20,000, kasi may mga sunod-sunod na sunog. Aftershocks or Mga sunog na maaaring mamatay din sila kagad. So kaya nagiging 30 to 52,000 yan. I see. Plus may 160,000 plus na heavily injured or seriously injured na kandidato rin yan na mamatay. Yikes. Kasi kailangan madala sa mga ospital kagad. Kaya ba ng mga ospital din kung nangyari yan? Ano? Maaaring yung mga struktura kasi niyan, dapat masiguradong kaya po yan. No? So bilang paghahanda naman, ganun nga, iba't iba yung level ng paghahanda dapat. So ang ginagawa ng Office of Civil Defense along with the other agencies na may kinalaman sa paghahanda at pagtugon, sinisigurado natin bawat level na yun ay mangyari sa structural integrity ng mga kabahayan, mga gusali. Yan kasama namin dyan ang DILG dahil LGUs po talaga sa balikat nila yan natin inaasahan na maging mas mahigpit sila doon sa pagbibigay ng construction permits at occupancy permits at dapat din wala yan sa mga no-build zone areas. Kasi kahit naman napakaganda ng bahay o gusali, kapag nando ka naman sa landslide prone areas o nando ka nakatungtong sa mismong fault system, wala rin yon. So dapat tama po talaga yung struktura at nasa tamang lugar. So yan, sinisigurado natin dapat yung ingay. Dapat lahat pati ng ating mga mamamayan maintindihan nila na wala na shortcut dapat ngayon dahil sila rin mismo yung baka mapahamak. So yung pagkampanya sa impormasyon, yan ang binibigyan po namin ngayon ng todong pagpapahalaga sa tulong na rin ng media upang yung mga mamamayan na rin natin wag lang aasa sa pamahalaan, nasa balikat din nila ito. Doon naman sa kakayanan ng pamahalaan, yun yung third, yung last line of defense, yung reaction, marami na tayong sanay sa pagtugon yung USAR teams natin. Marami na rin tayo mga equipments. Marami na rin tayong sistema. Subalit, dadagdagan pa natin dapat yan. Dapat yan, mas maiging sobra kaysa kulang pag kinakailangan na. And then yung gitna nga po, yun yung drills, yung mismong partisipasyon ng ating mga mamamayan, kung anong gagawin nila. Massive information campaign po talaga to. Ang magandang balita muli, dun sa aming National Simultaneous Earthquake Drill last quarter of last year, less than 100 yung sumama ng mga LGUs. Subalit this year, ngayong first quarter, ang sumali po 1,300 plus. So dumadami naman po. Mukhang epektibo naman po yung ating paghingi ng tulong sa ating mga kasamaan. Again, with the help of media, na dumadami nagpa-participate, including the private sector. Kasi there has to be muscle memory. I think I said this before. Ito hindi lang muscle, pero yung talagang hindi mo na iisipin. Parang yan na yung automatic mong gagawin. Default mo na, yes, di ba? Duck cover and hold ka kagad. At saka alam niyo na, sa open space. Hindi tayo kakasya dito. Usec sa ilalim dapat ng nga, mesang wag mo salamin eh. Hindi pwedeng salamin. Tataguan yung lamesa. Dapat pag salamin, solid. nagigiba rin yan. Yan yung open space importante. Yes. Hindi habang lumilindol, doon pa lang tayo mag-iisip saan tayo tatakbo. Dapat alam na at praktisado kung saan po kayo pupunta talaga. Mga open spaces. Yes. Opo, maganda nga po yan. So, building experts are now concerned also, no? Dahil hindi rin natin alam kung gaano nga ba ka-ready yung mga buildings natin until it's actually there. Because we don't really know what a 7.2 magnitude will do to this certain structure, this certain building, this certain bridge. Paano ho yun? Patuloy po ba yung pagsasagawa din ng mga architectural and structural audits sa mga buildings po natin? Ginagawa na ho yan. Pero kung akong tatanungin, dapat mas paspasan pa. Ang nangyayari kasi ngayon, from the national government, ginagawa na ho yan. For example, the Department of Health. Kausap ko si Secretary Ted Herbosa last week. Sila nagawa na nila yung structural integrity audit ng mga ospital, both in private and public sectors. Nagsisimula na rin sila mag-retrofit. Ibig sabihin,
mas matibay na struktura yung mga ospital, marahil kakayanin niya yung 8.5 magnitude earthquake. Ano? Wow, 8.5 ha? Dapat to. Yan ang sinasabi ng building code natin. Yes. Although may mga kasamahan ako, sila hanggang 10 magnitude ang pinaghahandaan nila. Kasi pwede naman din lumampas yung lindol. Ano? But at least minimum yon 8.5. So ginagawa naman ng pamahalaan yan, kami sa AFP, sa DND, hopefully in DepEd din. Ano? Kaya lang, sa private sector, ang kailangan maghabol. Ayun. Kasi hindi naman po pwedeng pondohan ng pamahalaan yung mga pribadong bahay. Opo, so kaya mga kababayan natin, lagi ko in-advertise, puntahan nila halimbawa yung hazardhunter.ph Philippines upang makita nila gano'n silang kalapit o kalayo sa mga fault systems, kung sila ba'y nakatungtong doon, at malaman nila kung sila ba'y landslide prone area or liquefaction prone area upang alam nila what are the engineering interventions needed para maging ligtas yung kanilang tahanan. Pero unfortunately, hindi naman po kasi lahat ng ating mga kababayan ay kayang ma-afford itong Tama ho yan, tama. retrofitting ng mga bahay nila. Marami nga pong gumagawa ng DIY na tinatawag, do it yourself. Di ba? Hindi talaga engineer o contractor yung gumawa. Yes. Unfortunately, yung mga kababayan natin doon sa tinatawag na informal sector sa Limbawa, Yes. minsan third floor, fourth floor, umaabot yan. Opo. Medyo sila lang. And then di rin tayo sigurado kung yung ginamit dyan na bakal, halimbawa, yung rebars, Yes. ay hindi substandard. Ayun na. Yan, mga delikado po yan. And yung pang delikado rin is kapag merong mga, sorry po to say kasi may mga talagang mga tiwali rin tayong mga tauhan sa maybe local government, we don't know, no, na nag-a-approve without really checking. Kaya nga po ang request po nating lahat, ang panawagan natin, higpitan na po talaga yan. Lalo na yung mga itatayo pa lang ng mga Yes. struktura. Opo. Siguraduhin natin muli, tama ang plano, tama ang implementasyon, at tama yung lugar. At tama yung materyales na ginamit. Okay, you mentioned Project Yakal earlier. Ano ba talaga ang nais gawin nitong project na to? Yan po ay isang malaking plano na kung saan yung iba't ibang ahensya na magre-responde o tutugon kapag nangyari yung malaking lindol, binibigay yung kanilang dapat gawin kapag nangyari ang lindol. At pangalawa, nakalagay din dyan, ano ba dapat meron tayong lahat, lalo na sa gobyerno, no? In terms of personnel, equipment, mobility. So nakalagay din ho dyan. At paano ang mga magiging standard operating procedures kapag nangyari yan, alternative commanders, halimbawa ang Metro Manila, tinamaan talaga, kami mismo maaring hindi kami makita. So, sino ang papalit sa amin? Automatically. So, nakalagay yan sa plano at may mga assumptions yan, ilan yung maaaring masawi, masaktan. So, manual po yan, like a manual na how to and what to do. Yes, detalyado po yan. Although, again, ina-update po yan ngayon along with MMDA. So, how often do you update this? Sabi nyo kasi election every 3 years. So, ano pa po yung mga pwedeng updating natin? Una-una po, ang pinaka-importante dyan talaga yung bilang ng mga personnel at yung kanilang kakayanan, dapat dire-diretso po yan talaga. No? At ina-update din po yung dami na ba ng populasyon, dami ng struktura, kailangan mag-adjust po talaga. Okay, nasabi niyo po kanina na kailangan nating mag-catch up. Gaano nga about delayed na tayo sa mga paghahanda? Saan tayo kulang? Saan tayo kailangan mag-level up para talaga masabi natin na nag-improve po tayo at nakakasabay na po tayo sa pangangailangan ng panahon? Para di ko po imbentuhin, i-contextualize natin sa Taiwan. Nagkaroon ng napakalakas na lindol ang Taiwan last year. 7.9 yun, kung di ako nagkakamali. Pero ang casualty nila, hindi taas sa 20. Bakit nangyari yun? Sang-ayon sa kanila, nung gawin na nila ang pagpapalakas ng mga struktura sa Taiwan, it took them 10 years sa Taiwan. Kaya ang bansang Taiwan, napakayaman po niyan. Kahit 10 years ago, ang ekonomiya nila, kumpara sa ekonomiya natin ngayon, lamang sila. So, kung maghahabol tayo, ganong katagal, if we will use that example, ibig sabihin, yung 10 years, mabilis na yun sa atin kung kaya natin gawin. Kasi nga, inuulit ko, yung first line of defense natin should
be the structural strength of our buildings, houses, and everything. Ano? So kung maghahabol tayo, ganun pa kung kahaba ang habulin natin. Yes, okay. Alright, so ano pa kaya ang mga ginagawa natin ng ating local government units din po, ano? Kung sakali mang tatama ang the big one, alamin natin ang kasagutan niyan at marami pang iba sa pagbabalik ng in-person. Ngayong Sabado, sa Usapang Halalan. Ang local absentee voting ay isang napakahalagang hakbang upang mabigyan ng pagkakataong makaboto ang lahat ng nasa likod ng halalan habang ginagampanan po ang kanilang tungkulin. So yung mga qualified or yung mga considered local absentee voter, ito po yung ating mga kawani ng gobyerno, katulad ng mga sundalo, mga kapulisan, at members of the media. They will be performing election duty on election day. Mahalagang impormasyon at diskusyon na may kinalaman sa paparating na eleksyon. Abangan! Ito ang COMELEC Usapang Halalan 2025. Ngayong Sabado, dito lang sa inyong PTV. Nagbabalik ang in-person. Kasama natin ngayong gabi si Usec Ariel Nepomuceno ng OCD, Office of Civil Defense. Okay, tanungin po natin si Usec, ano ang mga updates sa mga paghahanda na ginagawa po ng local government units? Meron po ba silang binibigay na technical assistance o meron din bang binibigay ang OCD na technical assistance sa kanila? Yung mga new technologies po na nadidiskubre natin. Una-una, linawin ko muna para bakit may responsibilidad ang LGUs. Ano? Ang LGUs, lahat, meron silang IRA. Yan yung income ng mga siyudad, probinsya, munisipyo. Doon sa kanilang kinikita, dapat 5% noon gamitin nila sa paghahanda. So yung 5% noon, dapat doon, medyo numero, no? 70% ng 5% na yan dapat gamitin sa paghahanda. Okay. Pagpapalakas ng kanilang mga struktura, pagbili ng equipment, mga sasakyan, mga communications, ano? Dapat pagtulong-tulungan natin yan, no? Bilang paghahanda nila kung tutugon na sila. Dahil sila po ang nandun sa front line. Yes. Ang national government, we assure everyone that we are doing our best. Marami po tayong tauhan, ready po tayo. Subalit yung mga unang oras, ang nandoon sa area, yung ating mga kasamaan sa local government units. Yun lang po yung logic. Hindi ito pasahan ng trabaho. Darating at darating kami. Subalit, mas mabilis kung nandun na yung LGUs. So first line of response yung LGU. Kaya importante lagi nating pinagdidiinan na tulungan tayo dapat ng mga LGUs. Botohan nga ngayon sana i-election natin yung merong sinasabi sa tungkol sa disaster management. So nandun ho yun. No? So pinaghahabol natin po lahat. Ngayon, pagdating naman sa paghahanda ng national government, again, nandun naman lahat ng plano, pinagsama-sama na natin yan at pinapractice natin. Ang mga dinadagdag dyan ngayon ay yung mga available tools, scientific tools. Yes. For example, from the science-based agencies. For example, from PIBOLS or the DENR sa MGB, nakalagay na dyan yung mga mapa na kung saan dapat pinagbabasihan naman ng LGUs yung pagbibigay nila again ng construction permits, gamitin nila yung mapa. Kung ito bang nag-a-apply ng permiso na mag-construct sang-ayon sa mapa, ay dapat or hindi. Kasi kung hindi, kung yan ay nasa red zone category ng MGB, meaning halimbawa landslide prone areas yan, ba't natin bibigyan ng permit? So these scientific data, maps are being updated. Ready na yan. Actually, continuous updating, subalit ready nang gamitin yan for policy and regulatory purposes.
And then sa mga responders naman, yung last line of defense, again, sa uniform services. Ang uniform services, hindi lang AFP yan, ano? Hindi lang Army, Navy, or Air Force yan, ano? Kasama ang Coast Guard, ang PNP, ang Bureau of Fire. In fact, ang Bureau of Fire, ang pinaka-frontline din natin pare-pareho, ano? So, yan, continuous din kami sa pagpapahabol sa aming lahat na magkaroon kami ng mas maraming mga tutugon, highly trained rescue workers, plus the equipment available. And they should come from different areas kasi paano na po kung itong lugar na to, nandiyan nanggagaling yung ating mga first line of defense, yung po mga mga PNP, mga armed forces, personnel, etc. Kailangan makahugot tayo from other places. Ano po yan, ma'am? Strategically located yan. Dahil nga pinlano na yan, naka-assign na rin kung sino yung mga tutugon doon sa mga naapektuhan lugar. The assumption of that Oplan Yakal and Oplan Ligtas, the assumption is yung mga nasa Metro Manila na mga pinuno, kasama kami, at mga tauhan, probably hindi ho makakagalaw. At probably, of course, understandable yan, human nature naman yan, uunahin yung mga pamilya, hanapin siyempre yung pamilya. So, maaari yung command and control, hindi kaya ng Metro Manila leaders, both political and the responders, leaders. So, may mga naka-assign na. May mga satellite offices. Meron na po yan. At partners, itong probinsya na to, halimbawa sa amin, yung Region 1 and Region 2 OCD regional directors, may mga kasamahan po kami dyan from the uniform services and LGUs. Meron na po mga plano paano sila makakarating sa assigned areas nila. Yes, tama. Then meron mga staging areas na rin yan kung saan po sila dapat from there pupunta naman sa Metro Manila based on reasonable assumptions na ito hindi makakagalaw, at ang port na to sira, ang airport na to sira, may mga plano naman ganun. Ayun, okay. Ano po ang ginagawang pagtulungan naman ng OCD sa private sector? Kanina you said that we cannot use government funds for private structures. Ano po? Yes. Pero ano yung ugnayan naman? Tama po kayo. Actually, the norm globally is to expand the participation of the private sector, meaning hindi lang whole of government approach but whole of society approach na talaga. Ibig sabihin, pamahalaan, private sector, and civil society, yung mga organized. So kami mismo, pinapalawak ng OCD yung mga partnerships. We have in fact formalized a lot of partnerships with strategic organizations. For example, nakapagpirmahan kami sa mga organisasyon na may mga trucks and heavy equipment upang makatulong sila sa DPWH pag kinakailangan na. Dahil normally, DPWH ang maglilinis ng mga dadaanan from the debris. Yes. Subalit, meron kami mga kapartner na, for example, ang Chamber of Mines, kasi mga minero yan, may mga heavy equipment yan, formal ho yun. Ang kailangan lang practicein. May mga logistics companies kaming kasama na. Ngayon, binubuo namin yung radio group. May mga amateur radio groups tayo sa Pilipinas who are more than willing to help. Meron din kami mga TNVS na mga motorsiklo na libre, tutulong sila pag kinakailangan na, at mga eskwelahan upang tulungan din nila kami doon sa mga bagong kaalaman na teknolohiya, at lumapit na rin kami, formal naman din ang aming partnership with the Association of Civil Engineers of the Philippines, or ASEP. Then yung PAISA, Structural Engineers Association po yan, at nagpapatulong din po kami susunod doon sa mga natutunan lang namin po yan recently, doon sa mga 5th year engineering students na baka parang medical mission, pwede naming may assign na lugar, tulungan nila kami sa structural integrity audit. Ayun. Importante ang private sector participation. So maraming paraan pala na pwede mag-participate ang private sector. Yes. Opo. Bukod sa sila mismo mag-organize and mag-drill. Yes, kasi nga po, hindi naman kakayanin ng isang grupo Hindi lamang. po. Kahit sa ibang bansa po, Opo. importante yung public-private partnership for huge disasters. Okay, what's the estimate of number of buildings or houses that, and even bridges and highways and footbridges and you name it, diba? Yung mga Yes, expressway natin na maaari pong masira sa isa pong tinatayang mga 7.2 Yes, magnitude. Una-una linawin ko.
pag West Valley Fault System ang gumalaw, this is the big one. Hindi lang ito Metro Manila. Okay. Kasama dito ang Region 3 Yes. at Region 4. Yes. At kapag umalog talaga yan, halos mas malaki pang parte ng Luzon ang maapektuhan. Maalala natin, halimbawa, nung gumalaw ang Nueva Ecija dati, Baguio ang tinamaan, todo-todo. Nung gumalaw ang kasiguran na earthquake, ang nabuwal na building, Ruby Tower, noong 1968. Ano? Yes, So, kami bilang Ang paghahanda, lalayo nun, ha? kasi gumagalaw eh. Ang dapat maganda, hindi lang yun nasa fault system. So ilan ang mga strukturang tinitingnan na maaring maapektuhan dyan sa malaking area na yan. Sang-ayon muli doon sa 2004 study done by JICA, Peebles, and MMDA, around 500,000 houses might be heavily damaged. More than 120 bridges might collapse. Dami ho nun. Yes. And then at least 2,800 medium-rise structures might be heavily damaged. Potentially would collapse. Ganun po yung bilang po. Napakarami ho talaga nun. Hindi sinabi kung anong story, ilang stories ng building. Meron ang po mga yung mas detalye, delikado. ma'am. Yung mga percentages, meron po yung. Kaya lang, again, 2004 pa ginawa yan. Naku, Mas tagal na marami na rin. tayong populasyon, mas marami na rin tayong struktura ngayon. Kailangan Kaya po- ina-update po yan. That needs to be updated. Is there Yes. an effort to update it? Ongoing po, ma'am. Ginagawa po yan na nandun ang OCD, but of course, ang experience niyan, MMDA. Yes, kasi since that time, BGC is so developed, di ba? Ang daming mga malalaking buildings. Of course, there's Makati. So, we really need to update ourselves. Yes, ma'am. Oo. And then sa study rin na yan, around 4 to 6 million residents will be displaced. So, saan mo ilalagay Wow, yan? Yung mga evacuation centers. At yun na nga, hindi ba sinasabi din natin na kailangan nag-uusap ang pamilya, alam mo kung saan kayo tatakbo, dapat hindi lang po isang option, merong option 2, 3, and how do they get there, Yes, di ba? and hindi naman laging buong pamilya. Halimbawa, araw, Okay. pumasok ang tatay sa opisina, nanay, Oo nga. ang kuya nasa eskwelahan. Di po ba? So, dapat mag-usap-usap sila talaga. Harapin natin to. Walang may gusto nito. Subalit kailangan harapin to at pag-usapan ng mga pamilya, mga organisasyon, at mga opisina. Pag-usap-usapan talaga yan. Okay, so balikan lang po natin ang Myanmar, no? So, kamusta yung ugnayan natin sa kanila gayong medyo, yung kanila pong gobyerno, hindi naman talaga bukas, hindi sila isang demokratikong bansa. So, how are things moving along with the, I think nag-shift na po siya sa retrieval operations ngayon? Maganda naman po yung ginagawa ng Department of Foreign Affairs natin. Kami ay nakaasa rin sa DFA hinggil dito sa pakikipag-ugnayan sa kanila, no? So, yung retrieval, yun na ho talaga dun sa area. Na bata, tayo umaasa pa na nasa rescue and retrieval pa rin tayo. Subalit pag nakita nyo kasi talaga yung building ng Sky Villa, talagang durog po talaga eh. Subalit di tayo nawawala ng pag-asa. Opo. Okay. So ito nga po yung recent developments din sa coordination between the national and local agencies and disaster response. Mas nakikita niyo po yung effective na itong mga partnerships na ginagawa natin ngayon? Kailangan practice ng practice. Every quarter ginagawa natin yan. In fact, 3 days ago until today, meron kaming na-institutionalize na National Earthquake Summit. Yes. Second year na ngayon yan, kung saan lahat ng mga LGUs doon sa maapektuhan at yung LGUs na tutulong, nagsasama-sama yan, and then the responding agencies from the government, national and local, nagsasama-sama yan to compare notes, review the plans, and then remind them of what their roles must be, and then may nagre-report din ano ang equipment nila na meron, na dagdag, ano ang ideal number of equipments nila dapat. So, ano ho yan? Workshop. Pati yung communications, nire-review yan during the National Earthquake Summit. Second year na po ngayon. Okay. That's one of our institutionalized contribution to this huge practice. Okay. At pag-usapan pa po natin yung summit na yan, maya-mayang konti po sa pagpapatuloy ng in-person or digital.
Bumabalik ang in-person para sa huling bahagi ng ating programa ngayong gabi. Kapiling natin si Usec Ariel Nepomuceno ng OCD. So ito nga pong Second Earthquake Preparedness Summit na sinasabi niyong na-institutionalize under your time. Ano po? So ano pa po yung mga nasi-share dito bukod sa equipment, mga ibang mga kaalaman? Ano pa po yung mga Una-una yung lumalabas na relasyon, lessons? importante po yan. Okay. Kasi paano yan magtutulong-tulungan kung di nga magkakakilala in the first place. Ano? So ang objective talaga niya, maging personal yung magiging kooperasyon ng lahat ng ahensya ng pamahalaan plus the private sector na nandun po, members. Ano? Yeah. So pinagsama-sama ho natin yan, second time nung ginawa ngayon, upang talagang maging personal yung pagtugon at paghahanda dito sa posibleng malaking lindol. So number one po yan. Ngayon nga parang close na nga po sila kasi second year na nila. So nandun and then reporting time ho yan. Sinisigurado natin na talagang yung mga tutulong sa Greater Metro Manila area, alam nila yung gagawin nila. Kasi nga, importante kung immobilize po yung mga pinuno dito at responders, paano sila talaga makakarating dito. Importante yun. So there are representatives from the other regions, malalayong lugar sa Visayas and Mindanao. Mainly Luzon yung mainly Luzon based. Okay. And then inaaral na rin namin, of course, for staging area purposes, yung Cebu area, Visayas area, po pwede rin ho yung makatulong po sa atin. May mga assignments din po sila. Meron pong first wave from Luzon, second wave from Visayas, third wave from Mindanao. Ganun pong ka-structured, ka-organisa yung plano. Yes. Kaya nga dapat practicein. Yes. And that also means personnel, ano po, nagaling din, and more training for people, ano po, coming from all places. Para may representative, representing different regions, ano po, na readiness. Okay, recently, ito medyo nakakabahala, nagamit ng isang kandidato sa kanyang kampanya. Ito pong isang sistema na dapat para sa emergency communications lamang, yung cellphone, yung emergency cell broadcasting system po ba tawag dyan? How did that happen? Paano niya na-penetrate po yung very, siguro, confidential system na yan? Nalulungkot nga kami dyan at actually nababahala kasi sana hindi nangyari yan dahil baka pag totoo na yung warning messages na ipinukul po, yung mga tao hindi maniwala, baka isipin fake message na naman o fake news. Ano? Ganito po yan. Ang meron po tayong batas, yung Free Mobile Disaster Alert Act. Yes. Yan, obligasyon ng mga telcos na magpumukol ng mga messages for free. So, telcos po ang nagbibigay po niyan. Ganun po yung sistema natin. Ang nagtitrigger galing po sa PBOLS or sa Pag-asa, dadalhin sa NDRRM sheet o CD, and then automatic na po yung trigger. Yung nangyari po sa probinsya, mas bati po ito. At meron din naiulat sa amin sa Parañaque at bine-verify namin, meron din daw sa Davao area, 3 pa lang naman. Subalit yan yung nakakabahala. Ang initial naming hinala, baka meron kasi mga special gadgets available in the black market na nagagamit for text blast. Hindi lang ng politika, pati mga commercial products. Ano? Ngayon, ayaw naman po namin kagad maghusga na kung sino po yung kandidato na nandun yung pangalan, ay siya yun. Kasi maaari rin naman mangyari yung kanilang, ayaw po gamitin ng COMELEC na yung salitang kalaban no? Yung kanilang karibal sa kabilang partido o grupo, maaring sila rin kasi yan. Pasimuno. Ano? So, humingi kami ng tulong sa DICT at sa NTC kung kaya bang ma-identify yung pinanggalingan ng fake message using the alert logo. Kung ma-identify yon at malalaman kung sino, marahil mapapanagot po natin kung sino po talaga yung pasimuno niyan at gumawa niyan. Ano? So, hindi dapat mangyari po yan. Kaya nga sana, iwasan yan, huwag isama sa ganyang larangan yung mga alert messages dahil buhay po yung pinag-uusapan natin. Yes, at maging deterrent sa mga nais gumaya. Alam niyo
naman, medyo mahilig tayong manggaya. Oo. Kahit mali, sana huwag Minsan gagayahin. natutuwa pa nga pag Opo. mali na yung ginagawa. Okay. Well, there are some communities, no, local government units who cannot afford. Kasi Yes. talagang they just have so much income na talagang pangangailangan nila yung basic na pangangailangan lang na susuportahan. Ano po? Does the OCD offer some kind of support or help to these communities? Hindi lang naman po OCD, mama. May categories ang ating mga local government units. Munisipyo, probinsya, syudad. Merong levels o classification 1, 2, 3. Yan medyo may kaya yan. 4, 5, 6, yung mababa ang kanilang ira at mababa ang kanilang kita, ibig sabihin. Ano? So ang prioridad ng national government is to assist the LGUs belonging to the lower bracket. Yes, Yung classified as classes 4, 5, and 6. Yung pondo nilang sinasabi ko na 5% of their ira, kulang yon, maliit yon. Masyado So doon maliit. ang binibigyan natin ng priority, matulungan sila in terms of preparations and then response. Yung 1, 2, 3, hindi naman sa pinababayaan natin sila. Marami naman pong tulong ang pamahalaan. Yung soft training, ibig sabihin skills on how to manage disaster, how to Yes. prepare disasters for the calamities. May mga ICS training kami, executive trainings na binibigay sa lahat. So, kaya lang, priority natin in terms of assistance yung 4, 5, and 6. Yes, kasi hindi naman pwedeng pabayaan po sila. Ano, kasi Yes, they have very little resources. So Marami kailangan po yan, talagang- maraming bayan. Oo, Umiikot mas- po kami. Mas marami. So identified niyo po Meron po, itong mga kompleto areas naman na yan. ito. With the help of the DILG, napaprioritize naman po natin talaga yung mga dapat na mas mahihirap na mga kabayanan po. Okay. So right now, how else are we promoting yung pagpapalagana pa ng impormasyon para ho sa kahandaan? Bukod sa mga, of course, yung mga regular interviews, mga regular na mga pagpupulong, ito yung summit na inyong ginawa kamakailan. Kailangan ng tulong talaga ng private sector and media. And few months ago, nagpatulong na kami. Pwede ko bang banggitin? Meron naman kami hiningang tulong. Total reserve officer namin sa Reserve Force naman, si Major Dingdong Dantes. So, we try to be very creative using more understandable language in our campaign to raise the level of awareness of everyone. Dahil alam namin na nakikipag-agawan po tayo sa atensyon ng ating mga mamamayan. Alam natin na ang prioridad po natin, based on actual survey, ang sa 10 binibigyan ng kahalaga ng ating mga mamamayan, ano mga importanteng bagay sa kanila, naintindihan natin. Number 1, of course, yung pagmahal ng mga bilihin, presyo, inflation, trabaho, hanap buhay, bandang gitna, peace and order, security, West Philippine Sea kasama, bandang dulo lang talaga number 9 and number 10, yung epekto ng climate change at yung paghahanda sa mga kalamidad. So nakikipag-agawan tayo dyan. Kaya unang-una talaga namin gustong gawin ngayon, paano maiangat po yung atensyon nila at pagpapahalaga sa bagay na makakapagligtas din naman po sa kanila. Kaya ngayon, humingi kami ng tulong. Libre lang yon. In fact, winave niya yung bayad sa kanya. No? Wow. This is a project funded by World Bank to produce materials that can be used digitally. Yes. And then yung mga materials yan, tapos na, ilalagay namin yan sa mga airports, sinehan, seaports, o kung saan mga nag-a-apply tayo ng lisensya. Yes. Halimbawa sa LTO o sa mga lobby ng mga City Hall. So yun yung kailangan massive information drive talaga. So the information has to be available to where the people are. Yes. Kung saan sila tumatambay. Tumatambay din sila sa digital, di ba? Yung mga SOCMED, dapat meron din pong presence Yes. doon ang Yes. information. Tutuwa kami, ma'am. Halimbawa, ang OCD namin, yung ating activity kahapon, 21 million views yun. Wow. Dati mga 2,000 lang eh. Sige po. May awareness naman na po kahit paano. So in a nutshell, Usec, masasabi ba natin na mas handa na tayo, lalo na dito sa Metro Manila, sa NCR, sa Luzon, kung sakali mang tumama ang 7.2 magnitude na lindol? Let's say, and hopefully it doesn't happen, pero kunyari, ang Guadalupe Bridge bibigay at iba pa mga tulay, ano na po ang magagawa natin kung sakali man? Ang totoo, ayoko gamitin na handa na tayo or mas handa. Kasi talaga, both as OCD and personally, hindi talaga acceptable na merong mamamatay na 50,000
more or less. At merong additional pang baka mamatay na 160,000. So, for us, we have to really catch up. Mas maigi na yung naghahabol tayo, running scared, kahit patawagin kami na para kami mga doomsday, di ba, prophets. Importante sa atin na talagang tanggapin na maghabol pa tayo talaga sa lahat ng larangan po ng yung unang line of defense, yung structural integrity ng ating mga kabahayan at ang mga gusali, kasama yung mga tulay, at yung pagsasanay ng ating mga mamamayan bilang reaksyon, second line of defense. Hindi naman po lahat sumasali at siniseryoso ang yun na nga lang the cover and hold ang kanilang dapat gawin. Ano? Nagiging laro paminsan sa iba. Maaari din nila alam din yung kahalagahan yan. At sa tingin natin, kailangan pa rin mas mag-organisa hanggang level ng pamilya. Yung nanay, tatay, sino pinuno ng pamilya or kuya, ate, ano ba dapat ang gawin nila sa bilang paghahanda sa malaking lindol. At ang pamahala naman, dyan naman talagang marami na tayong kahandaang ginawa sa halos lahat po ng aspeto ng paghahanda. Subalit, pinag-iigi pa rin ho natin at pinaparami yung mga mas magagaling na magresponde sa collapse structure at yung mga equipments po natin from communications to mobility hanggang sa pag-rescue ng mga maaaring matabunan, pinaparami pa natin yan. So generally, hindi pa ho tayo dapat mag-relax talaga. Maghabol pa ho tayo talaga. Okay, and your final message po to our audience, please, Usec. Ang paghahanda, hindi lang po natin dapat iasa sa pamahalaan natin. Ginagawa nating lahat ang kaya natin kahit may mga limitasyon po tayo. Makakaasa kayo ang gobyerno, national government at local government units, ginagawa po nating lahat. Subalit ang pagliligtas sa sarili natin ay nasa kamay din po natin. Kaya nananawagan tayo sa mga pinuno ng pamilya, tatay or nanay or kuya, ate, pag-aralan niyo po mabuti kung paano po ang magiging pamamaraan o pamakapaghanda at kung sakasakaling mangyari yung lindol, ano po talagang dapat gawin nating lahat. Thank you so much, Usec Ariel Nepomuceno, Administrator po ng Office of Civil Defense. Thank you din po. Earthquakes can strike at any moment without warning. But with proper preparedness, we can respond swiftly, minimize risks, and make clear decisions, greatly improving our chances of survival. With the expertise of the Office of Civil Defense under the leadership of Undersecretary Ariel Nepomuceno, we're not just staying alert, we're growing as responsible citizens, ready to face whatever challenges the future may bring. At yan po ang tunay na bukas sa likod ng mga balita at mga isyong pinag-uusapan, matapang na humarap at nagpakilala. Ako po si Angelique Lazo at ito ang In Person. Thank you, Usec, once again.